Dumating ako sa point na, okay, meron akong freedom to spend as much as I want every day. Not that much, pero hindi ako tight. Hindi ako naging dictated or pressured by this kasi ito lang ang pera natin. So, salamat sa Panginoon because I reached that point, okay? And you can also reach that point. Alright, positive day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from Mike and Jane's Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilivers natin. And this is the first time po tayo panood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng mga gustong magpa-coach kay Doc, or if you need a speaker for your webinars, and if you want to start, advertise, or improve your business, and want to join the lineup of investors na Rockstar Holding Corporation and Rockstar Beauty, just PM me sa aking personal FB nandyan sa paligid. Alright, so ganito, I'll be discussing two things. One, paano nga ba tayo magtagumpay sa ating daily budget? Okay? Ako hindi talaga ako nag-a-advocate ng budgeting and all that, pero kailangan natin siyang as a start. Okay? Kailangan mapagtagumpayan natin yan. Okay? And second, kailan ba darating ang point na, Doc, hindi na ako magsusulat, hindi na ako magko-compute, hindi na ako maghiwalay ng wallet, ganito, bilang and bilang. Kailan darating ang pagkakataon na yan? Okay? Paano darating yan at kung kailan, pag-usapan din natin yan. Okay? So, two things na didiscuss natin. So, unang-una muna, paano tayo magtagumpay sa larangan ng budgeting? Okay? So, unang-una sa ating lahat, sa mga nanay, sa mga tatay, sa mga single, or kahit estudyante ka, o kahit empleyado ka, lahat tayo, as an individual, kailangan meron tayong daily budget. Okay? That's our first step, right? So, unang-una, first point ko, gusto ko maintindihan natin na we need to win this daily budget. Kailangan magtagumpay ka sa daily budget mo. Okay? Para magtagumpay ka sa weekly budget, monthly budget, and sa annual budget. Alam niyo po ba kung alin ang nakakasira ng budget natin? Saan tayo nagkakautang ng malaki? Bakit hindi tayo nakakabayad ng utang natin? Nalilate tayo sa mga monthly bills, hindi tayo nakakapagbakasyon, wala tayong emergency funds because of our daily budget. Hindi natin siya napagtatagumpayan. And worse, wala tayong daily budget. Okay? So, unang-una, bear this in mind. Sabihin mo, mag-pray ka, sabihin mo, Lord, I need to win this daily budget. Okay? So, second po na dapat nating matutunan o kailangan natin i-consider. Sa daily budgeting natin, we need to fix our expenses. For example, di ba may mga expenses naman na routinary? Mapapasok ka, empleyado ka. So, meron kang pamasahe, pangkain, meron kang bibilin na gamit. So, more or less daily, alam mo na yung gastos mo. Okay? Nung ako po ay nagtuturo pa, nagko-commute, siguro mga nasa 200 a day ako. Nung sumasakay pa ako sa jeep, tsaka hinahabol ko pa yung mga tricycle, mga 200, pati pagkain ko, lahat-lahat na yon. So, alam naman natin, naka-fix siya, di ba? So, yon dapat nakalista yon. Alam mo, gabi pa lang, eto ang gagastusin ko. Alam niyo yung ibang strategy ng mga nakakausap ko, nakakwentuhan ko, para hindi sila mag-over budget, dinadala lang nila yung talagang kung magkano lang budget nila. Meron silang sarili nila, binabudgetan nila yung sarili nila. So, for example, yun nga, 200 ako a day. So, ang kukunin nila sa pera nila, meron silang isang wallet, ilalagay dito. Ito ang aking budget. Parang napanood ko once sa video ni Ma'am Joy Show, ganun eh. Meron siyang iba't ibang klase ng wallet. So, meron siyang daily na expenses na sa isang wallet niya. So, you can do the same. Okay? So, like ako, ngayon, meron akong nilalagay. Yung gastos ko kasi gas. Tsaka iba, pag meron akong papabili, gusto namin kumain. So, may budget tayo sa wallet. Okay? So, you can do the same. Identify your budget, then, yung strategy na yon, yun lang ang dadalhin mo. So, kahit magkaroon pa ng ibang, may mga expenses na ganito, wala na. Sabi, off na ako dyan. Hindi na ako bibili kasi wala na akong dala. Okay? And third, mula dun po sa fixed budget natin, mag-allow ka ng 5 to 10% na miscellaneous. For example, lagyan mo rin ng konting freedom ang sarili mo na naglakad kayo, magkakaibigan, may nakita kang item na once in a lifetime mo lang makita, gustong-gusto mo, so you can still buy that. Okay? At least 5 to 10% ng daily budget mo. For example, ang budget mo po ay 500. So, 10% nun is 50. So, ang budget mo everyday, 550. So, sa bahay, ganun din, di ba?
So kung merong budget si nanay na let's say 500 nga po. So compute 500 times 5% o 10%. Kasi di ba minsan meron tayong biglang naisip na bilhin o kaya na konting amount lang naman, pagbigyan ng mga sarili. Huwag nating i-deprive sa kaligayahan. Or meron kang bisita, syempre kailangan mo namang pakainin, so biglaan. So meron kang allowance for that. Okay? Kahit sa atin, kahit sino, basta meron kang 5% to 10% na additional. Okay? As your miscellaneous. And number 4 po. Number 4. Eto, tandaan natin na sa lahat ng mga gumagawa ng budget, it is a everyday battle. So, anday ko nga po sinasabi, sa battle natin, minsan nananalo tayo, minsan natatalo tayo. Okay? Minsan, sa budget natin, nagiging marupok tayo, minsan nagiging matatag tayo. Tandaan natin, lagi yon. Tanggapin mo yon na kahapon nagtagumpay na ako eh. I was able to stick to my budget na 300, 500. Pero ngayon, parang hindi. So, normal po yun. Okay? So, nagtagumpay ka kahapon, ngayon, maring hindi. Bukas, maring magtagumpay, maring hindi. It's a battle. It's, ano po yan kasi eh, labanan ng willpower mo at ng pressure outside. So, kung sino yung magtatagumpay. So, pag nanalo ka ngayon, at the end of the day, nakita mo, wow, nasunod ko yung budget ko. Ang nanalo, yung willpower mo. Pero pagka natalo ka ngayon, sabi mo, wow, na-overexpense ako, Doc, ng 200 kahapon. O ngayon, para ma-overexpense ako ng 200. So, ibig sabihin po, nanalo ang outside pressure. Okay? Nanalo ang wants, nanalo ang pressure ni husband, ni wife, pressure ng family, pressure ng mga kaibigan natin, kaya nag-over-budget ka. Okay? And eto, tip natin. Number 5 tip natin. Okay? So, dahil minsan nananalo tayo, minsan natatalo tayo, it doesn't matter. Yung pagkatalo natin, it doesn't matter. Ang mahalaga, just continue the process every day. Tuloy-tuloy lang. Nagtagumpay ka kahapon, matatalo ka ngayon, mananalo ka sa the following day, diretso ka pa rin. Every day, gawin mo siyang part of your system. Nung nasa Manila po ako, meron kaming apartment. So, apat kami. Alam niyo yung tatlong kasama, alam niyo kung ano yung work nila? Accountant. Okay, accountant. Pagdating nila, alam mo direct kung ano ginagawa nila pagdating, nililista lahat ng gastos nila. Nililista, pinamasahin nila, pinamerienda nila, lahat. Every day. Kanya-kanya silang sulok. Pag dumarating sila, nasa kanya-kanya silang sulok nung apartment namin. Alam nyo, yun nga, nagsusulat sila, nagko-compute. Ako naman, what? Wala pa ako doon. Ang ano ko doon, basta, yung kung ano man gano'n, I don't want to go to that process. That time, nasa Manila ako, medyo maganda kasi sweldo ko that time. Kasi nasa NGO ako. So, medyo marami tayong pera, marami tayong allowance that time. So, ayoko nang nagko-compute ako. Hindi ako nagaganon. Pero sila talaga, hinaangaan ko sila. Every day. Alam niyo, pag naging part ng sistema mo yan, hindi ka na makakali hanggat hindi mo siya ginagawa. Di ba may mga routines tayo na hindi pwedeng hindi ko siya magawa, hindi pwedeng hindi ko siya gawin. Kumbaga parang nagsusumigaw siya na gawin mo to, do this, that. Okay? So yun, just continue the process. Alright? And eto na, sasagutin na natin sa ika-6 ang tanong na, Dok, kailangan pa ba yan? Okay, ganito. 2 pong cases na hindi mo nakakailanganin yan. Una, when you get used to it, sabi ko nga, magiging part na siya sa sistema ko para hindi na siya mahirap gawin. Tsaka pag naka-fix na rin naman yan, everyday, ang budget mo like 700 yan. O kung pumapasok ka naman, personal budget mo like 300 na yan. So no need for you to write everything and maubos yung time mo. Diba? May ganun kasi konsumo din ng time natin sulat-sulat. So pag nagtatagumpay ka na, okay? So you don't need to do that. Alright? Or, you go to the second. Ito yung ika-6 natin. Para hindi ka na mag-budget everyday. Yung hindi ka na magsulat talaga, hindi ka nagwo-worry. Alam mo yung napapraning ka na sobra na ako sa gastos. Para, magkano na ba yung nagastos ko yung araw na to? Yung para sasabog ka na. Hindi ka na makali kasi anong pera mo, budget na budget. Para hindi mo ma-experience yan. Para hindi ka na mag-compute, kwenta-kwenta, and all. Ito gawin mo. You add additional source of income. Hanggang sa dumating sa point na, direct sa baba, naharangan yung sorry. Hanggang sa dumating sa point na meron ka ng extra money talaga. Hindi ka na problema sa everyday. Kasi sobra ka na. Hanggang sa sobra na yung sobra na din yung perang tinatanggap po. Hanggang sa dumating sa point mo, delivers. Ito
Pag dumating sa point na yung, di ba, meron kang trabaho, tapos nagkaroon ka ng extra income. Okay, nagkaroon ka ng other source of income. Like mga tinuturo ko sa inyo, gamitin yung skills, makipag-partner, mag-online, mag-YouTube, magsulat ng libro, kung ano-ano pwede mong gawin na nagkakaroon ka ng additional source of income. Pag dumating yung point na hindi mo na magagalaw yung sweldo mo, okay? Hindi mo na siya talaga magagalaw kasi yung extra money na dumarating sa'yo, dun ka nakukuha sa budget. At darating ang araw, hindi ka na rin magkukompute kasi marami ka ng pera. Dapat makagraduate tayo sa stage na yon. Alam nyo, that feeling, ibinigay sa akin ni Lord yon mga few years ago, two years ago, na last year, na hindi ko na talaga, yung basic salary ko po as principal, nandun siya, hindi ko na siya talaga, nandun naman, nagpapasalamat tayo, syempre malaki din po yun eh. Pero, yung nagsusustain sa akin is my other sources of income na. At hindi na ako talaga nagsulat-sulat. Hindi na ako nag-compute-compute. Okay? In other words, dumating ako sa point na, okay, meron akong freedom to spend as much as I want every day. Not that much, pero hindi ako tight. Hindi ako naging dictated or pressured by this kasi ito lang ang pera natin. So, salamat sa Panginoon because I reached that point, okay? And you can also reach that point. Yung hindi ka na talaga bilang ng pera, hindi ka na nagbibilang, nandun lang. So, ang advice ko po, una, ganito, linawin natin ha. So, dumaan ka doon sa process na yun. Pagdaanan mo yung mga daily budgeting mo, okay? Kailangan discipline din kasi eh. And on the side, you are building a source of income. Para pag dumating yung point na marami na yung source of income mo, malaya ka na. You can buy anything you want na gusto mo. Hindi naman super anything you want. I mean, yung alam mo yun, hindi ka na nag-worry. Eto ba, baka pambili na ng gatas to, baka pambili na ng pambayad na namin ng kuryente. Hindi na. Okay? Darating yung time na yun, Gilivers. Pagka ikaw nag-start, okay? Mabago ang mindset mo na hindi lang dapat isa ang source of income mo. Okay? Alright, so Doc, paano ba gagawin yan? You can join my team para mangyari yan. Magkaroon ka ng passive income. Join IMG Leapers, IMG Rockstar. Okay? Kung paano, PM mo lang ako sa aking personal FB. Alright? Okay, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at tumula nating buhay. Thank you very much, G-Leapers. Enjoy the rest of the day. Yeah. Let's go, let's go.